Welcome to my channel Today tatalakayan natin ngayon Kung bakit marami ang natidisapprove O hindi pumapasa sa requirements ni YTP Sa pag-a-apply ng monetization Panorin hanggang dulo bago natin talakayan ang mga right dahilan kung bakit hindi nakakapasa sa YouTube ang mga channel na ina-apply natin. Pero bago ang lahat, shoutout nga pala kay na Natalie Lorin, Pinay ng New Zealand, Kaibigan Channel, Dreaming Rich, Happy Team Asena. Also, special thanks ka na Tita Ems, DVD Travels, and IB Aquino. Sila yung mga channel admins na nag-guide sa akin kung paano maglagay ng ads kung paano i-boost ang isang channel. Also, special thanks sa Vlogger United Philippines na sila yung unang grupo na nakasama ko na nakamit ko pa in person. Sila yung nag-motivate sa akin kung paano magharap sa camera habang nagsasalita. Usually kasi ako, yung channel ko talaga, more on for tutorial lamang. Hindi na kailangan ng muka, hindi kailangan ng boses. Kaya malaking bagay sa akin yung nanamit ko si Ate Angeli, si Malditong Pinoy, nang yan ay tawag kay, kay Vince at kay Sai. Sila yung mga naging mentor ko kung paano ako harap sa camera na hindi nahihiya o hindi nangangapa. So, alasin na Vince at si Sai, sila yung pinanood ko na tagang ang galing-galing nilang magsalita sa camera. Tapos walang script, hindi nila alam kung ano yung susunod-dalita niya. Pero buong-buo, hindi sila nangangapa perfect na perfect. Ang galing. Kaya, believe ako sa kanila. Thumbs up ako sa kanila. By the way, pag-usapan natin yan. Bakit nga pa marami ang nati-disapprove sa mga nag apply sa monetization? Ano-ano nga ba ang dahilan? Bakit sila nati-disapprove? Na kahit na nakuha naman nila yung 4,000 watch hours tsaka 1,000 subscriber, hindi pa rin sila pumapasa. Panoorin nyo hanggang doon. Tatalakayan natin isa-isa. ano-ano nga ba yung mga dialogue talaga? Bakit kahit na anong gawin nila eh, taga bumabagsak pa rin sila katila beses na nag-reapply? Kasi hindi nila binabasa kung ano yung nagiging reason, tatulad nito, na ini-email o pumapasok sa kanila sa YouTube channel nila sa Hindi nila alam o kung bakit na-disapprove sila. Number one na dahilan, unang-una, yung pag-upload -pag nila tulad ng copy and common. Ano yung copying common? Yun yung tinatawag na re-upload. Yung paghahangad mo naman dali kang makakuha ng, 1, 000, uh, ng 4,000 watch hour in public. Nag-upload sila ng mga trending na nangyayari sa Pilipinas o sa ibang bansa. O nag-upload sila ng mga pelikula, movies. O kaya nag-upload sila ng anime para makakuha sila ng 4,000 watch hour in public. Hindi nila alam. Isa yun sa mga ayaw ni YouTube. Dahil si YouTube, ang gusto niyan, nagtatrabaho ka, creative ka, tsaka ikaw ang may gawa ayaw nila na nanggagaling sa iba yun ang isa sa mga dahilan na dapat mong iwasan pangalawa yung pag paglalagay mo ng background music ayaw na -ayaw nila yun tulad yung mga tala o kung ano-ano pang mga sikatakanta yung sa mga nanggagaling sa tiktok kadalasan niya nakaka-copyright isa rin niya sa inaayaw na youtube gusto niya, sarili mong tugtog, sarili mong musika, at sarili mong sound effect. Kung mag-a-apply ka at mag-a-upload ka ng video isa pa sa mga dahilan yung kopa napakahipit ng kopa sa ating mga youtuber hindi nila alam nung nag upload na kapag ka ang isang ad video ay may involved na bata kailangan i-apply mo siya ng 4 kids kahit na hindi siya ganun ka ano taga basta milimito na na bata i-apply mo siya ng 4 kids kasi gano'ng kaipit si youtube ayaw niya na nai-involve ang bata isa sa mga dahilan kaya kung may video ka na ni-upload mo na may bata iyan na for kids iwasan mo rin maglagay ng title na malaswa tulad yung kung paano ko kainan ng saging ng bumbu maliligo ako sa nyo ko o yung pagpapakita mo ng kaluluma mo na halos na rito na lahat lahat sa iyong video bawal bawal yan kay youtube kaya mo na kaibigan bago ka mabat kaya kaibigan kung ang isang video mo ay meron ng apat na yan, burahin mo na. Sayang lang ang effort mo. Imagine, pinaghihirapan mo siyang ipromote, tapos mababan ka lang. Kung hindi ka mababan, madi-disapprove ka lang. Habang mahaga pa, burahin mo na. Sayang lang. Ngayon, kung gusto nyo maging updated sa mga video na ina-upload ko, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe sa channel ko at i-click ang notification bell ilike nyo na rin tong video na to kung saan ngayon nanonood nyo yun at mag-comment sa so, baba kung nais nyo magpa-shoutout para sa mga susunod na video ko i-upload nyo at babatiin ko po kayo. Salamat po!